sa Spot Hunters, guys. Kaya mo naman siya gano'n. Someone told me long ago there's a calm before the storm, and I know it's been coming for some time now. When it's over, so Balik kontang ron eh. Hi. Hi, welcome to our place to be. Oh, you smile. Toto smile. Toto. Ari kami digli subong. Uy, Tsura nila, oh. ang ganda-ganda naman ng tubig, guys. Tsura, no? Ganda ng tubig, oh. Uy! Uy, pwede bang isalom tong yung sipi mo? Uy, siyempre hindi. Hello, guys! Nandito mo, ang ganda-ganda ng tubig, oh. Oh. Yeah. Layo, pero bawi sa... View! Uy! Oo. Kanami, isang ilang, ano? Ganda pa ng ilang, oh, 500 lang na. Oh, city mo, overnight mo, 500. Beng, pwede ba tulugan Uy, putang ina, sunod mo, pod ka na sa akon, Treto. 500 sa kalibo. 500. Sila naman da. Kaya na siya. Hi, Nay. Hi. Hi. Hi, kami. Kamu to? Hindi ka na kabarde? Ano, Hi, Rasloy? kamo, KJ. Malaga ito na maligo, ta. Ano, Ano, Rasloy? Tara, guys. Exciting! Oo. Mali ka dyan, oh. Oh. Ay, ito hindi mag-connect. Sadya-sadya ni karon. Oh, namin na. Ito namin. First time in the house. Uy, habang magluluto. Tara, let's go. Malakaw to di sa pihak, guys, oh. Exciting. hey, nobody gonna love me like Yan. stick with you forever. Nobody gonna take me higher. I'm gonna stick with you. Welcome sa Spot Hunters, guys. Ito bang? Very nice. Ano, tito ka mo tulok ko? Hindi, ang isda yun mo nang sabawan mo. O, tidol, ah. Ang food vlog ah. Ang food vlog na. Nye. Oh. Hello, Toto. Kita ya jura ya. Ano pang dalaloon to? Kita ya jura May lighter to, bakal lighter. Ay, sabitin. Tika, may butin pa na, may sulod pa Why? na mo. Ay mo. Yung, Tagal. Ta. mo smile na Smile. kinina nga. Smile. Smile. Maligo ta. Ligo sa bye-bye. Ligo bye-bye. Ito yun, ligo. Bye-bye. Ligo bye-bye ta. Ligo to bye-bye bang. Uy, saan? Dot! Finding kulot. Sala. Oh, what's up, guys? Samit niya kay mama. Oh, kaya pa na yung butin ako. Kaya pa naguros na bawan lang. Harga mo nga chef cook. Dito lang tayo, dito. Ma. Ito, chip ko. Chef? Dito lang una. Chef na cook pa. Then, dire. Dito. Wala. Okay na? Patsa na? May hagdan to, na pe? Oo. Ang ba? Isa lang ha.
Guys, kung magkadto ka mo din, di ka mo maginulsol. No! Ano yung tawagan ang suggest ng spot? Pagaling ka po lang. Kapoy pero bawi man, bawi gid sa ano. Bawi gid sa kataway sa lugar kag kanami pasang hangin. Kaso nga lagyan medyo taas lang kay medyo ano siya, medyo bukid. Wala pa pala. Tayo tuloy. Oh, meron na kaming sarsa nakita namin no. Sponsored by SNR New York. Uy, SNR yan. International pizza. Oh, ang ganda dito. Talagsa lang ng lagaw tayo guys. Ang ubra aara lang na. Ari guys, kadto ta diliwat sa manami kag matawhay nga tubig. Ari guys, talagsa mo lang ning makita sa bilog mo nga kabuhi. Ay, picturean maka. Oh. Bawal gali di mamunet eh sila ga padlag ko sang isda di. Mula niyo. Mula niyo sila. Di na. Uy, gusto ko picture na ka. Uy, mamaya na. Di pa ako ready. Dalo mo na yan. Area kitaon balas ni mga ano buro. Mga tagalio buro. Ha? Ano? Ano namin lupat ano? Lupat namin. Kanamit mag palihaw-liha. Oh, liha-liha. Oh, gani. Wow. Para gani bato pa na oh. Te, ikot ha. Ay, karon lang. Ang sarap magdali. Pakita na isang view. Oy, dala ka sa view. Oy. Matawag yan, view. Beautiful. Beautiful. This is tinatawag ng view. Beautiful. Karon na ta maligo ah. Kaya daw excited na ko eh. Very exciting. Dalom na kurat no. Ay pero kitakon. Bato na. Tuhod niya ba tuhon po? Suabe. Very easy lang no. Kita nyo ng tubig guys. Crystallize yan. Tapos may mga isda pa nga gagmay. Hindi ka mo na makakita man. Hindi pwede ka pang munet din kay napadamo ni nila. Muna ang hinapasikat nila di. Pero pagkatapos tadi memory na lang ni. Kadto to sa gamay nga balayar po. Tapos dito to sa babaw. Let's go. Mga lamisa sila diyo. Ano? Rin man di sa pihak. Siguro kalako di. Oh.
Hina pa ka mo da. Hina pa ka mo da. Maaris ka. Yung okay ka lang da. Lamig pre. Hindi, hindi. Hugay mo maligo mo ko. Picture kami din yung. Daw ko kanami gidi. Wait. Oo. Uy, dilagyan niya. May lapos kilito sa piha. May lagyan. Kuya, ito yung lagyan, pre. Ikad to daw. Sa cottage, sigli. Ayo. Uy. Lumpaw. Wow. Ay, bato. Dito tamagi yung. Dili yung. Dili bla. Ilati baya. Katol na guro ay. Ang puti na katol na boy. Wala ko kabalo. Dili besh. Hindi sa magkatol tik. Katol mang guro itong kagputi. Nabo yan nila. Tuloy ko, boy. Ito. Selfie tanay. Wala may katinlo di guro ay. Why? Di dagdag idre isang itla boy oh. Hindi ako. Amo ni picture no. Why? Parang may lamisas dalo mo. Yung kuan din. Ah, medyo magabi matambay pa no. Oh. May ma-chat di, no? Yes naman mister ka. Nami lang pangabuhi kung muna no. Kung dirigat. Few moments later. Shine to shine. Shine to shine. Maras na. Hello guys, welcome to his vlog. At sana na nag-iipot ako. Dari lang nigli sa San Joaquin ang Marine Sanctuary. Nami ito maligo guys. Lima ulit na ta guys. Nadulom ng tsimpo hapon na. Goodbye na sa manaming nga lugar.
Go home na tayo, go home na. Let's go!